Good morning mga ka-online. Magdi-deliver tayo ngayon sa Kagmanok, Buhi, Camarines Sur. Tara, samahan niyo ako sa biyahe nito. Ayun mga ka-online, medyo umuulan dito sa kabukiran ng Irigas City. Alis natin dun kanina sa location na medyo napakainit, pero dito sa kabukiran ng Irigas City umuulan. Tara, diretso na yung biyahe natin. Ayun mga ka-online, andito tayo ngayon sa paanan ng Mount Aso dito sa Irigas City. Medyo umuulan-ulan ng konti. Ito na nga mga ka-online, andito na tayo sa Buhi, Camarines Sur. So pagdating natin dito sa may Sagrada, Barangay Sagrada, liliko tayo pakanan papunta dito sa sitio Kagmanok, Sagrada, Buhi, Camarines Sur. Yung napakaganda ng lugar na ito mga ka-online. Ayun no, may naliligo sa sapa. Sapa ba tawag dyan? Ayun. Presko yung panawin dito. Green na green yung palibot. Ayun mga ka-online, sa gusto pong mag-order ng Euratix Foam Original, mag-iwan lang po kayo ng mensahe sa FB page namin sa Van Brothers Merchandise. Panatag ka dahil cash on delivery. We deliver Bicol Region mga ka-online.
ayun mga ka-online, naglalakad tayo. Pupuntahan natin yung bahay ng kliyente na nag-order dito sa barangay Kagmanok, Buhi, Camarines Sur. Ito, malapit na tayo mga ka-online. So, ayun mga ka-online, tapos na nga tayo mag-deliver dito sa Kagmanok, Buhi, Camarines Sur.